uban ilang dugo pergi macho tanaw niya kuyang lalaki. Dilitan ng babae gwapa, dilitan ng gwapang babae. Ngunay uban ka di lalaki, nausap kay nagparituki. Dilitan ng buutan mo simba, dilitan ng musimba buutan. Tunay uban kay magpagharpunan, sa ilang sininang ang bagong giutang. Check this out. Dilitan ng bright, perfect, dilitan ng perfect bright. Tunay uban kay na perfect lang, dagbuhog score kay nag-cheating man. Dilitan ng makoy akong gikuluhan. Atong katahon, ining kantahan, walay tumungugway patungan. Ang mga lyrics, ibalik-ibalik ugway hinungdan. Sa pag-inom, paminaw ang katawa na lang. Ato sa tagas masipang pakpag atong mga backup dancers dias likod panigala. Alright! Okay, I'd like to extend the song to make it more fun para sadya. Again, bato-bato sa langit ng mga ikaw dili mabubog-bunga rin sa kong kakontrol mga igala. Lingaw-lingaw na na. Alright, check this out. Here we go! Dilitan ng upaw sinaw, dilitan ng sinaw upaw. Tunay lanay kay makuwaw, pero mangisog mo kalinagimaw. Dilitan ng linog, uyog, dilitan ng uyog linog. Among balay kasi ilag linog, basta si mama o si papa magdo. May pagpag mga produktos linog. Everything happens for a reason. Walang kining musunod nga linya para nis mga tambok mga igala. Dili siya chabi lang. Para nis mga tambok o mga daot. Alright, check this out. Dilitan ng tambok usok, dilitan ng busok tambok. Tunay hubag himsog o tikot, dakubog sampot at ganindot. Dilitan ng payat, tuyak, dilitan ng tuyak, payat. Dinig luyak kung imong iliguat, huwag kay mahimo ay nalapaghitan. Basta di na mo mamakpak ng higala kay mundang nako. Alright, kinig mo sunod nga linya. Para nis mga lalaki nga grabe ka marunong sa ilang mga uyab. Kanang mga lalaki nga dili padakop buhig. Alright, check this out. Dilitan ng marunong bakakon, dilitan ng bakakon marunong. Tunay uban pagkaugnaong, bisag na sa panatigyod mo angkon. Dilitan ng bumbilya musika, dilitan ng musika bumbilya. Na ay mata, pwedeng sigaha, upang kaadlaw nang wala pa'y tumpa. Lingaw-lingaw na na ha, di pagpasa! Masaman punan pa? Okay. Kining mo sunod nga linya para nis mga virgin, mga higala. Ipagpag mga virgin! Ipagpag mga bakakon. Alright. Here we go.
Pilitan ng virgin, first timer. Pilitan ng first timer, virgin. Dunay uban na igo na daan. Di lang maihan kay marunong man. Pilitan ng liwat-liwat. Pilitan ng liwat-liwat. Dunay uban humandaan. Kay pangihap huwag man sa buwan. Kasama nung dangon na nato! Asa naman inyong mga pakpak, mga higala? Alright, I'll try to be wholesome as much as I can, okay? Ayaw lain na inyong unang. Kining mo sunod galing niya para nis mga hugaw, una-una, mga higala. Alright, check this out. Pilitan ng luhod, baho. Pilitan ng baho, luhod. Dunay luhod ko niya baho simuhon. Apan ang bunga nung lamig-iton. Ang mga hugaw una-una, uwan na magpapa. I was thinking of durian when I wrote that stanza. Durian na kumihuna-huna, mga higala. Bahala na mo kung sa inyong una-una, total sakto naman mo sa kabuot. Padayon na! Pilitan ng duga, basa. Pilitan ng basa, duga. Ayaw lagi na inyong huna-huna. Ang pasapot na ko, dugas kandila. Here's my last two stanzas. Again, thank you so much everybody for being such a great crowd. Salamat kayo. Mabuhi ang tanan. Alright! Mga bata, medyo sa pungi inyong dunggan. Sa pungi inyong dunggan. Alright, here we go. Pilitan ng dagko kahit. Pilitan ng kahit. Dagko dunay mubo murag kumangko pero pwede ka sa kitang puso dilitan ng nindot huot dilitan ng huot nindot dunay uban grabe ka huot kay dito man ipasok sa loob. Please, mga higala. Lingaw-lingaw tayo bata sa pungin ng dunggan. May nabigay na itong tanan. Salamat. Yes!